Welcome back to my channel. Ngayon po, ituturo ko po sa inyo kung paano paggawa ng cheese flan. Tara na guys, let's do it. Here is our ingredients. Kailangan po natin ng cheese. Ito po ay optional. Pwede rin po tayong gumamit ng cream cheese, condensed milk, evaporated. Kailangan po natin ng 6 eggs, medium size. Kailangan din po natin ng isang kalamansi para pampatanggal ng lansa. Magka-caramelize po muna tayo ng sugar. Maglagay po tayo ng 1 tablespoon sa ating lanera. Turn on the heat. Let our sugar melt until it's caramel. Galaw-galawin po natin ating lanera para hindi po masunog yung ating sugar. Dahil papait po yung ating cheese flan. Repeat the process for our remaining lanera mold. Crack lang po natin yung ating eggs para mamaya sabay-sabay natin lalagay sa ating blender. Put all the ingredients into the blender. Strain the mixture 2 times. Put the mixture to the molder. Repeat the process hanggang sa mapuno natin yung iba pang lanera. Ang nilagay ko sa bawat lanera is 1.5 cups. Lagyan po natin ng foil yung ibabaw para po siguradong hindi po siya papasukin ng tubig. Make sure the water is boiled. So let's put our cheese flan into the steamer and let's steam it about 40 minutes or until toothpick inserted. It's 40 minutes already. Let's check our cheese flan if it's already okay. So our cheese flan now is okay. Let's scrap the side. Yan, ito na po yung ating cheese flan. Gumamit po ako ng heart shape para po maganda po yung ating cheese flan. Shredded some cheese on top of our flan. Ito na po yung ating mga nagawa. Nakagawa po ako ng 6 na lanera na cheese flan.